Welcome to our channel, Monkey. Ito ay channel namin ng girlfriend ko. Ito ang aming first video, which is unboxing video, GoPro Hero 8 Black Special Bundle. Nabili namin ito sa SM South Mall, sa iClick Store, worth 26,990 pesos. Yung hindi bundle is 23,990 pesos, which is ang laman lang ay yung GoPro Hero 8 camera, isang rechargeable battery at Type-C cable. Kung ako sa inyo, bilhin nyo na lang yung bundle dahil malaki talaga ang matitipid. More or less 5,000 pesos. Binili namin itong GoPro for vlogging, traveling, at makapag-collect ng memories that we can treasure. At ito yung features ng GoPro Hero 8. 12 megapixel. You can record 4K, 60 frames per second, or 1080p, 240 frames per second. 8 times slow-mo. Hyper Smooth 2.0 for stabilization. Time Warp 2.0. 1080p live streaming. Live Burst, Super Photo plus HDR, RAW, folding fingers, voice command, touchscreen, at pwede nyo siyang ilubog ng 33 feet or 10 meters, GPS. So ngayon, i-unbox na natin itong GoPro Hero 8. So, ayan na siya. Lift nyo lang tong parang rubber. Ganyan. Tapos, press nyo siya. Tapos, push nyo forward. Ganun. Tapos, yan. Tanggal na siya. So, ngayon, check natin yung accessories. Yan. Included sa bundle. Meron kayong sticker. Manual. At ito yung included na SD card. 32 gig. Ito yung kanyang Type-C cable. Head strap. Tapos ito yung dalawang battery, spare battery. Tapos meron siyang kasamang mount sa helmet. At yung kasamang Shorty. Yan siya. Pwede nyo siyang gawing tripod. Yan. At kung bibilhin nyo naman yung mga accessories ng separate, yung Shorty is worth 2,490 pesos. Head strap, more or less 1,000 pesos. At yung spare battery, worth 1,390 pesos. At yung 32 gig SanDisk memory card ay 1,000 pesos. Therefore, nakuha mo lang yung added accessories for only 3,000 pesos instead of 5,000 pesos. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ilagay yung battery at yung SD card sa GoPro Hero 8 at kung paano ito i-power on. At ito pala yung kanyang folding fingers. In previous GoPro
ay walang ganito. Sa GoPro Hero 8 lang merong ganito. So mas madali siyang i-mount kasi no need nang tanggalin dun sa casing pag gusto mong tanggalin yung battery or papalitan yung SD card. Ganun lang siya. So install muna natin yung battery at SD card. So ang need nyo lang gawin is i-pull siya pababa, ganyan. Hanggang sa may makita kayong red. Tapos lift nyo patas. Yan. So install muna natin yung SD card. Bale, andito yung lagayan ng SD card. At yung battery. Tapos pag isasara nyo naman siya, press nyo lang. Tapos press nyo to hanggang sa mawala yung red. Tapos yan. Bale, pagkasara nyo pala, make sure na wala kayong nakikitang red dyan para hindi pasukin ng tubig yung GoPro nyo. So make sure na nakasara siya ng maayos. Ayan. So ngayon, try na nating i-power on yung GoPro Hero 8. Andito yung kanyang power button. Sa may left side, andito yung kanyang shutter button. Sa taas. Tapos ito yung battery compartment. Folding fingers. Kung saan kinakabit yung mga mount. So try na natin siyang i-power on. Tanggalin lang natin to. Yan. Tapos kung gusto nyo i-power off, press and hold lang yung power button ng mga 3 seconds. Yan. Naka-off na siya. So ayun, dun nagtatapos ang aming unboxing video. Thank you for watching. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-click ang like at subscribe button. Kung hindi at napangitan ka, sorry na.